sile. Okay, tara let's. Okay, bot. Punta na kami. Ang basa ko ay tubig. Hadyo pa na. Nabusot. Nimal. Nabusot ta oy. Iya ko diha. Inarte. Ugay ko. May bagong ano ne? Batong ne? Zaytun. Yan, masile. Dito. Pwede po nang may photographer oy. Anak kong dili pod green ja. Labuti. Kana daw ma. Ka undi ha. Bibi lapo. We're done. Uli na. Uli. Oh no. Happy Sunday. Ako ay tanungin. Bali na katay. Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Basta't makikita sa aking mga mata. My gulay. Mahal kita at wala nang iba. Basta't makikita sa aking mga mata. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magkatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking